Hi mga mami, ako ulit to. Ito lang yung gawin nyo. Sa dahon ng oregano, oh. Steam niya to, pinutol ko lang. Tapos, ikabit lang dito sa electric fan. Kung may electric fan kayo, ikabit nyo dyan. Yan. Ito yung ginagawa ko para maiwasan ni baby Nitan yung ubo at saka sipon niya. Ayan ang baby ko. Hi! Hi! Say hi! Hi! Ayan siya. Yan. Itatali ko yan dito. Tapos siyempre, pag mandar yung electric fan, yung amoy niya, malalanghap nyo. Wala na akong straw yung nalinisan ko. Yan. Yan lang gawin nyo. Simple lang. Para makaiwas kayo sa ubo.